Lahi lang. Hay, te kayo. Manual kayo nito sir, pangutan ko kasi gusto nga ipangutan sa imo diri hindi na gyud. Eh? Kaya automatic na kay. Represent naman yung ground, di ba? Sir, nag-video ka, sir? I-add ka na ko niya, sir. Naka-video ba ito sa inyo? Si sir lang. Pag-video. Walking in the eye. Siyempre, mabalik ko. Picture na sa dali tayo sa dali sa bigat. Ano sir, parinit na sir. Oh, sige, magsanib ka sa tayo. Char lang, mura dyan yung dalang followers. 13 na ito. Sino na lang mag-ingon? Ay, bakit ito na? Ay. Ano mo to? Ano mo to? Ano siya ano rin? The wrong way na dito. Kaya pala, sir. Anong oras ba ang ano natin? Sir? Layo pa ba oras? Layo pa? Ngayon, malayo pa. 1 pa tayo. 11 pa tayo. 11:16, so 11, 12, 1. Ay, 1. Dalawang oras sa kalahati. Ay, ipa-check-in na tayo. Ito na yung lunch. 8 ba yan? 8? Dito na tayo. Dito ba? Boarding na. So dito na tayo. Dito na tayo, sir. Kasi may pa man ang boarding. Oo nga. Sige. Mag-fill up muna ako. Lingkod sa lamang ta. Waiting na ito dito. Wala pa, hindi pa pinapapasok, di ba? Mag-waiting. Stay there. Pwede tayo mag-stay doon. Pwede na mag-stay. Para doon tayo Paga na sa i-travel ko. trabaho ng arrival. Sige sir, para makaabot tayo ng 3 hours. Dapat 3 hours bago mag-ano. Nandito mga kaibigan natin. Ito. Ate, nakay ko yung i-travel ko. Upo na po. Good morning. Hindi pa.